So yan guys, nagpa-pump na siya guys. Oh. Yan o. Yan o. Okay siya. Mayroon na siyang pumping. So, gawin na natin to. Simbol lang natin to. Yan, nagpa-pump na siya guys. Yan. Okay yan. Hi guys, good morning. Welcome to my vlog, Mechanic Journal. Daya guys, mayroon tayong gagawin nito guys. Itong passenger type na multicab ayaw umandar kasi sira na yung ano niya, carburetor. So tanggalin lang natin carburetor guys. Turo ko sa inyo kung paano yan linisin. Kasi hindi na siya lumabas yung gasoline niya sa kanyang throttle. So ayan. So tingnan nyo guys, start muna natin kung andar ba siya. So ayan guys, start natin guys kung start ba siya. So ayan guys, oh. Wala nang lumabas na gasolina. So ayaw umandar guys. So kailangan nating tanggalin tong carburetor or carburetor kasi linisan natin kasi ayaw siyang lumabas ng gasolina dito oh, sa may throttle niya. Hindi siya lumalabas. Ayan guys, tanggalin natin yan. So start ulit natin, apakan natin ng accelerator kung andar ba siya. So ayan guys, walang lumalabas ng gasolina oh. Patay guys. So tanggalin natin yan guys. Oh, gracias. So malakas yung kurente niya kaso hindi siya lumabas yung gasolina sa carb niya. Ayan. So multi-carb siya guys na passenger type. So ayan guys, tanggalin lang natin yung carb para linisan natin. So yun guys, natanggal ko na yung carburetor niya at linisan natin to kasi hindi na lumalabas yung gasoline niya sa kanyang throttle. Dito guys, yung may utin-utin niya guys, yan. So linisin natin to guys. Try natin linisin kung gagana ba to. So ayan na.
Ang dumi. Ang linisan. So yan guys, hindi matanggal kasi linagyan ng pangdikit. Yan o, hindi maayaw matanggal. Iwan ko nung dalan kung bakit linagyan ko ng pandikit. Yan, nakadikit siya sa ilalim. Ayaw matanggal. So yan guys, tingnan nyo yung ginawa guys. Linagyan ng pangdikit. Yan, ayaw tumanggal. Kaya sinira ko na. Ginuba ko na guys. Yan. Yan, ginuba ko na guys kasi linagyan ng pandikit. Sino mang gumawa nito, ay kailangan magbigay ng hustisya. Yan o. So gagawin natin, gibain na lang natin kasi linagyan ng pangpapilit guys. Yan. Ayaw matanggal. So gawin natin, gibain na lang. Gibain na lang natin guys at sirain natin ulit. Buti tapon lang to guys.
So yan guys, nagpa-pump na siya guys. Yan o. Yan o. Okay na siya. Meron na siyang pumping. So, gawin na natin to. Symbol lang natin to. Yan, nagpa-pump na siya guys. Yan. Okay na yan. Tapos na natin ikabit yung carb niya mga katols, yung carburetor niya. So try natin i-start kung handa ba siya. Ready, go. Ayun. So yan mga katols, oh. Mandara siya katols. Yan. Pakan natin accelerator mga katols. Ayan, oh. Ayan, okay na siya mga katols. So try nating patayin mga katols, tapos pandarin ulit kung hindi na ba siya okay na ba siya. So pandarin natin ulit kung talagang okay na ba. So yun. Ayan, okay na mga katols. Ayan. Ang ganda ng ano niya mga katols, minor.